Hello guys! Kumusta po kayong lahat? Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi, kung saan man tayo sa sulok ng mundo guys. Ngayon po ay gagawa tayo ng milk chocolate. Ayan guys, ang ingredients ko. Ito po siya, yung milk chocolate na yung pang mix natin. Ayan guys, ito po siya. Ngayon, po tayong 1/4 cup na oil, vegetable oil, and 1 cup and 1/4 na fresh milk. Tapos, 4 na itlog. Then, ito yung dito ko po siya ilalagay. Guys, ay bubuksan na natin yung chocolate mixed milk chocolate. Ayan guys. Ayan guys. Ngayon po ay buksan natin yung cake mix. Ayan guys. Ito na po siya. Ayan. Ito po siya guys. Ngayon ay ilalagay natin dito sa bowl. Ayan guys. Ngayon po ay ilalagay na natin sa bowl. Ayan po. Guys, ngayon po ay ilalagay na natin yung milk. Ayan guys. Guys, ngayon po ay yung itlog ilalagay na natin siya. Ayan guys. Ayan, 1 2 3 4. 4 na itlog po. Ayan guys. And then, haluin po muna natin siya. I-mix natin. Ayan guys. Ayan guys. Ayan guys. Tapos na po siya. Ngayon ay ilalagay na natin yung oil. Ayan. I-mix po natin siya. Then, ngayon guys ay ilalagay na po natin yung cake mix. Ayan guys. Ayan po. Ayan guys. Binuhos ko na lahat. Ngayon, i-mix po natin siya ng dahan-dahan lang. Ayan. Ayan guys. Ganito lang po siya. Madalian lang. Pili na lang ako ng cake mix. Para mabilisan lang, pwede na. Tsaka itlog at tsaka mantika. Guys, kailangan mahalo siya tsaka hindi siya mag-bubbles. Guys, ayan po, tapos na siya. Ngayon, ililipat na natin dito. Ayan guys. Ayan. Guys, ayan na po. Ngayon ay isalang na natin siya. Guys, ayan yung oven. Siguro mainit na po siya. Ayan guys. Ilalagay na natin siya. Ayan guys. Ilalagay na po natin siya. Ayan. And then 25 minutes or 30 minutes. Ayan guys. Nakasalang na po siya. Guys, ngayon ay tingnan natin siya. Luto na siguro. 30 minutes na po yung nakaraan. Tsaka namatay na yung. Ayan guys. Ayan po siya guys. Luto na. Ayan siya. Ayan guys. Guys, ito na po yung ginawa nating cake. Ayan. Milk chocolate cake. Ayan guys. Pero hindi pa po siya tapos. Ngayon, may toppings po tayo ditong ilalagay. Yan siya. 1 Nestle cream. Cheese. Ayan. 4 na cheese po yan. Ito guys. 4 po siya ng cheese.
itatoppings natin. Let's start, guys! Ayan, guys, dalawa. Ilagay na natin yung cheese. 4 na cheese. Yung triangle cheese. Ayan. 3. Ayan, 4. At saka, guys, yung Nestle cream. Ayan, guys. Isang Nestle cream. And then, i-mix po natin siya. Ayan, guys. Tapos, guys, ngayon ay ilagay natin yung whipping cream. Huwag muna natin ilagay lahat. Ayan, guys. Ngayon ay i-mix natin siya. Ayan, guys. Ngayon ay i-mix na natin. Ayan. Ayan, guys. Ayan yung sauce niya. Ayan, guys. Guys, ito na yung toppings niya. Nilagay ko sa plastic. Gagawin natin ay butasan natin, guys. Dito, butasan natin ng maliit. Then, lalagay na natin. Ayan, guys. Ayan. Ayan, guys. Guys, ayan po, nilalagyan natin siya ng toppings. Ayan, guys. Ito pong toppings na to ay whipping cream at saka Nestle cream. Isang Nestle cream saka 4 na cheese. Triangle cheese. Ayan, guys. Ayan, napakasimple pong gawin. Ayan, guys. Ayan po siya, guys. Ngayon, sa taas naman tayo. Okay. Lalagyan pa natin ng design sa ayan, guys. Few moments later. Guys, ayan na yung milk chocolate cake. Ayan, guys. Guys, ayan po siya. Ayan. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking YouTube channel at sa mga subscriber ko, nanonood sa mga video ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mga nagko-comment, mga nagla-likes, mga silent viewers. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, guys. Please, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, paki-subscribe na po yung YouTube channel ko. Click nyo na rin po yung notification bell para updated po kayo palagi sa mga simpleng luto ni CJ. See you on my next vlog. Bye!